Lingo. Lingo. Apa na nito? Magkape muna tayo guys. Pampig. Damat kanya ni Manong. Wah. Yo café con leche. Vale. Y una botipara de bocadillo. Bocadillo de butifarra. Vale. Ay. Wala pang tubig oh. Dam. Ipuko agua. Ano awas? Lingo. Lingo. Ato di kita lingo. Apa na nito? Sultan yan. Tatlo sila. Sarap nito. Ay matiliwin. Yung guys, pag nagbibisikleta kami, dito kami dumadaan. Oh. Binababa namin ito. Sa gitna ng kalabundukan. Nakakya namin yan. Yeah. Wow. Ha? Kita nyo naman ang dinadaanan namin, oh. Akyat. Dapat sakit ya picture ito. Berkah. Ikat din na may tigpul dah. Poco largo aquí, Vamos. Pilitan ko hindi pa bababa.
Oh, sulong to. Sulong urong. Urong sulong. Di ba pwede mo? Ay, pwede pa palang mag-standby dito. Ayan o. May patubigan dito. Sumak to. Oh. Oh. Ayan o. Oh. Gripo. Ayun, napakagaling naman dito. Gripo. Yan. Ito na kami sa may tuktok. Ito na naman kami. Minsan ka lang nag-toy. Daw. Ayan ang gawin nila. Palang yung susuro din ni Gra. Oy. Yun na lang ang libangan namin. Wala. Basta mo tayo, bike liwa agad. Pwede pa bro ta maduwamin ti masasapat mo tao eh. Mag na. Day ah. Huh. Takbuan na. May humahabol. Antoy. Iayat. Sa karay ya beras. No. Mayat, mayat. Wala. Ayos ah. Parang lumuwang ang panghinga ko. Ito. Ah,
Pagod na ako ah. Nabati daan na kita doon. Dito mo makikita ang ganda ng Barcelona. Ayan guys, kita nyo naman. Napakaganda. Kitang kita ang dagat. Tanaw na tanaw. Ayan guys, nakarating na kami sa ating nakatok-tok. Oh, ang taas itong antena na to. Parabolic antena. Itong antena na to. Ayan, nakarating na tayo sa pinakatoktok. Ito yung pinakataas dito. Ini hablas España. Ayan guys, pababa na kami at para makauwi na. Ang hali na rin. Para makapagpahinga na rin. Walang nakakakaya rito. Ano? Ito. Rocky, sana laluganan ito yan, kan. Oras siyang nanapintas na rubat ko. Dito na kami sa Carretera de Les Aguas. Ginagawa. Busog na naman to. Ay! Hirap itong dinadaanan ng bisikleta oh.
Yeah. Maria. Malamig, malamig na malamig, malamig. Ah, ah, ah. Oh. Aray ko. Ayan guys, andito na tayo sa baba. Lapit na kami sa bahay. At hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana paki-like and share at subscribe na lang po ang aking channel. Bye-bye.